Hi everyone! Ako nga pala si Soren at ito ang ViewSonic XG240R Elite na merong max refresh rate of 144Hz, 1920 by 1080 resolution, 1ms response time, FreeSync capable, and TN panel na gaming monitor. And of course, with the additional flare of RGB lighting sa likod. Ang mga TN monitors ay sabihin na nating hindi gaanong desirable dahil sa inaccurate colors at horrible viewing angles, lalo na kapag ginagamit sa media consumption. Pero ibang usapan yan pagdating sa gaming at 144Hz, lalo na sa esports shooting games. This monitor is one of the fastest 144Hz monitors na nagamit ko. And simulan natin ang review sa physical features ng monitor. Sa harap ng monitor ay makikita natin ang thick bezel sa sides, sa top, at sa baba. Sa bottom bezel, makikita ang ViewSonic and Elite logos. Plain and simple lang ang design sa harap. Walang highlights na makakakuha ng atensyon. Nawala na rin yung red accent na meron ng ViewSonic XG2402. Pero sa likod naman ay makikita natin ang gamer looking na 2 diffused RGB lighting na hindi ko din naman ginagamit dahil hindi gaanong maliwanag para mag-illuminate ng RGB colors sa pader na nasa likod ng monitor. Sa tabi ng RGB panels ay patterns na nakakadagdag ng style sa aesthetics ng likod. VESA mount compatible din ang monitor na ito, na may measurement na 100 by 100mm. At sa likod ng monitor ay may quick release button para matanggal ang monitor sa stand. Sa baba naman ay makikita natin ang I/O ports, dalawang USB 3.0 Type A, isang USB 3.0 Type B, isang 3.5 audio out, dalawang HDMI 1.4, at isang display port. Mabigat at mukha namang matibay ang stand para maging stable and secure ang monitor sa pagkakakabit. Merong maliit na headset hanger sa taas na pwedeng hugutin at rectangular hole na pwedeng lusutan ng daliri para hawakan at iangat ang monitor. Meron ding maliit na cable management clip sa likod ng stand. Ang base ng stand ay rectangular shape na merong brush texture. Madaming pwedeng gawing adjustment sa monitor dahil sa tulong ng design ng stand. Pwede mong i-adjust ang height, i-swivel, i-rotate sa portrait mode, at i-tilt. Makikita sa ilalim ng monitor ang OSD navigation buttons. Madaming OSD options na pwedeng gamitin sa pag-adjust ng color at settings ng monitor. Hindi ko natatalakayin lahat ng nasa OSD, pero ito ang ilan sa mga notable features na gugustuhin mong gamitin. Sa gaming settings tab ay pwede kang mag-save ng dalawang custom profile settings. Nandito din ang response time or overdrive setting, which controls the overall responsiveness of the monitor, including input lag and pixel responsiveness. Mamaya ay may papakita akong pixel response test gamit ang UFO test. Next is the 22-level block stabilization to brighten up dark areas, which may help you in detecting enemies or objects in dark scenes. Isa ding magandang feature nitong monitor ay ang FreeSync, which removes the jittery motion and minimize tearing while gaming. By the way, ang monitor na ito ay merong FreeSync range na 48 to 144Hz, which means FreeSync is only functional when you are within 48 to 144 frames per second. So paano kung below 48 frames per second na yung game mo? Gagana ngayon si LFC, low frame rate compensation, na meron ang monitor na ito. Ang ginagawa ng LFC ay dinodoble niya ang current frame para umabot sa FreeSync range of the monitor, which is 48 to 144Hz. Wala akong NVIDIA card para matest kung G-Sync compatible itong monitor, pero base sa aking research ay G-Sync compatible naman ito. At isa din sa pinaka-importante sa lahat ay ang Elite RGB option na nandito. Dahil TN panel itong monitor, hindi nito kaya mag-produce ng colors like VA and IPS panels or monitors. As of now, wala pa din akong color calibrator at in-adjust ko lang yung colors sa gusto ko. Sa akin, okay na ang colors nitong monitor para sa isang TN panel. Maganda naman basta diretso lang ang posisyon at nasa center ako ng monitor. Good and decent enough TN monitor for gaming, media consumption, and editing. Pero hindi talaga siya para sa mga professional or color accurate work. Viewing angles ay isa ding issue sa mga TN monitors, lalo na kung extreme angles na. Nagbabago ang gamma depende kung anong posisyon mo at paano ka nakaharap sa monitor mula sa taas at baba. Pero slight gamma shift lang pag naka-slouch ako or kapag medyo mataas ang monitor. Pero kapag sobrang baba mo na, halos hindi mo na mabasa or makita yung nasa display dahil sa sobrang dilim. At sa sides naman nagkakaroon ng yellowish tint na unti-unting lumalala, depende pa din sa viewing position. Kailangan lang talaga straight on or aligned ako sa gitna ng monitor para sa best color representation. So bakit ko ba talaga binili itong monitor? Siyempre ito ay dahil sa totally new and groundbreaking RGB feature sa likod niya na nakakapagpa-boost ng frame rate ko ng up to 100 frames per second. Pero siyempre loko lang. Kaya ako talaga binili ito ay purely for competitive shooter gaming. Ang mga TN monitors ay kilala dahil sa kanilang fast pixel response at low input lag na kailangan ng mga competitive FPS gamers. Pero hindi po ako pro player, mahilig lang talaga akong maglaro ng shooting games. Binanggit ko kanina ang response time settings nitong monitor.
Ang response time nitong monitor ay 1 ms na kaya lang ma-achieve when using the fastest overdrive settings combined with a stable 144 frames per second. Ano ba ang response time? Ang response time ay ang bilis ng pixel transition ng black to white or one color into another. Kapag mas mataas ang response time, ay mas mabagal ang pagpapalit ng colors ng pixels, which will cause more motion blur and smearing sa moving objects or scenes, lalo na sa fast-paced moving scenarios. Meron itong 5 overdrive settings: standard or off, fast, faster, ultra fast, and fastest. Ito ang UFO test ko para makita natin ang ghosting, coronas, at overdrive artifacts. Sa standard or off, noticeable ang ghosting or smearing kahit na nasa 144 frames per second. Sa fastest naman, makikita natin na nawala na ang ghosting at medyo clear na ang UFO kung ikukumpara sa off mode. Sa faster naman ay nagkaroon na ng slight overshoot or inverse ghosting na sanhi ng voltage surge sa monitor para mas mapabilis ang pixel response. Sa ultra fast ay makikitang obvious na ang overshoot at sa fastest ay undesirable na ang overshoot, which is likely to be unusable in gaming, lalong-lalo na sa low frame rates. Nilagay ko din dito ang test ko na nakalimit sa 100Hz at 60Hz ang refresh rate ng monitor. Makikita natin na kapag mas mababa ang refresh rate or frame rate ay mas mataas ang motion blur, ghosting at meron ding slight increase sa overshoot ng bawat overdrive modes. Faster ang pinakamagandang choice dahil sa clearer UFO image ay minimal overshoot sa lahat ng refresh rate categories. Ito ang actual gaming test ko ng lahat ng overdrive settings. Pero hindi makikita sa video ang actual difference dahil nakalimit lang ang video recording ko ng 60 frames per second. Sa paggamit ko ng fast, faster at ultra fast ay meron silang very slight difference in terms of pixel response. Sa off or standard mode ay may obvious motion blur and higher input lag na hindi ko talaga ginagamit. Sa fast mode, ramdam ko na yung increase in fluidity, feels smoother, and more responsive lalo na in gaming with stable 144 frames per second. Sa faster naman ay meron ding improvement pero very minimal lang kung ikukumpara sa off versus fast mode. Ang ultra fast ang kadalasan kong ginagamit. Meron siyang slight increase in overshoot pero hindi naman ito gaano napapansin kapag focus ako sa game as long as high and stable ang frame rate ko. Maliban na lang kapag tinitignan or hinahanap ko talaga. Hindi ko alam kung placebo effect yung improvement ng ultra fast sa faster pero okay lang din naman sa akin yung overshoot niya. Kapag naman alam kong hindi kaya ang stable 144 frames per second at nasa pagitan lang na 60 to 120 frames per second ng game, nililipat ko sa faster overdrive setting para mabawasan ang overshoot. Sa ultra fast naman, hindi ko alam kung makikita nyo sa video ang overshoot. Pero obvious na dito ang overdrive artifacts at nakaka-distract na siya kaya hindi ko ito ginagamit. Hindi rin issue ang input lag sa monitor na ito. Ang input lag naman ay ang signal delay sa pagpindot ng mouse or keyboard para mag-display sa monitor. Sa off or standard mode ng overdrive settings ay mapapansing slightly sluggish ang movement ng mouse at medyo mataas ang input lag. Pero sa higher overdrive settings ay nag-improve na ang input lag or bumaba na ang input lag base sa aking game testing. Wala ako naging problema sa flick shots and quick responses lalo na sa mga intense and fast-paced situations. Relative ang input lag at response time sa frame rate ng game kaya mas mabuti pa ding mas mataas ang frame rate lalo na sa mga competitive shooters. Ang decrease sa overall responsiveness ay typically mararamdaman at nakikita ko sa monitor na ito kapag below 100 frames per second na, lalo na kapag lower than 60 frames per second kahit na nasa faster OD settings pa. Gaming is battery smooth sa high frame rates lalo na kapag stable 144 frames per second. Samahan pa ng faster overdrive settings. Hindi tulad ng ibang VA at IPS gaming monitors na kapag mas mababa ang frame rate ay mas malala ang ghosting, motion blur, overshoot, pati na din ang input lag. Nagkaroon ako ng konting struggle nung pumipili ako ng bagong monitor. Kung yung AOC 24G2 ba, yung ViewSonic XG2405, or itong XG240R. Cheaper and fast IPS panel na kasi yung new batches of IPS monitors na may panel na Panda LC238L F1F. At ito, nakita nyo naman kung anong pinili ko. Dahil may nakita akong review na kahit nag-improve ang response time ng mga new IPS monitors, lalo na yung AOC 24G2, ay slightly slower pa din sila kung ikukumpara sa 144Hz na TN panel. Pero sa kasalukuyang price nitong XG240R na 13,700 sa PC Hub ay para sa akin, mas competitive pa din sa market ang mga bagong monitors dahil sa better colors and viewing angles, mas mura pa at cheaper, at halos kasing bilis na ng TN panel. Pero kung makakahanap ka nitong XG240R sa murang halaga na used or on sale, at gusto mo talaga ng smoother and clearer motion, more responsive, even at low frame rates, at kaya mo tiisin ng horrible viewing angles, ay hindi ka magkakamali sa monitor na ito. Acceptable naman yung colors ng TN panel niya. Plus, meron din itong RGB sa likod na napakalupit talaga sa gaming. At ayun, dito na po nagtatapos ang aking review. Salamat po.